Mga ka-magic, ato mi sa Arcaliana Spring, Cold Spring with Beshi, with Tom, with Ka-Unique. Maglag-lusad mi. Ako rin nabuol nga mo sige miglagoy. Init manggod, higan tayo. Magpa-vote now. Amag yung pagbigyan ng mga request ani nila kay, you know, pa-US na ni sila. Wala na yung Arcaliana Cold Spring sa US. Ano yung magpa-US? Soon, mampod ka, soon. Suon. Yeah. Magsuon lang ko, dili sa Okay. pasuon. Apas lang sila Virgin, Ma'am Gina, and Ma'am G. So, CBCD? Oo. Alright. Anong CBCD na dili na ABCD? Gani. Nice banding. Nice banding mana ninyo god. Wala ang voice. Tunod pa more. Sa makauna rag video ko. Dikon kanang ang kuan kuning bangin. Ngayon, Ano ba? Ah, besh. Abi ni adto kay mutabang yan ibig karon di ay. Ngayon na? Okay na? Okay na? Dala doy. Oh. Lagiti lagi. Saan punta nyo? we're here mga ka-magic sa bukana ng Arcaliana Cold Spring. Ma'am G. Hindi na crush ma. Mabit-bit. Mga ka-magic to, ana sila. Nabiyaan ako. Hurry up, Ka-Unique. Pero sila mga ka-magic, nag-una na. Aray ko, aray ko. Hi. Mga ka-magic. Yeah. Magkabagodlay ka. Hi. Mga ka-magic. Hindi ampot ambal. Nabulol pa.